Guys, yan ang mga classic at saka mga karamihan mga brand old model. Sa Moto Guzzi. Pati sa 3 wheels. 3 wheels ko sa amin. Ito naman ay Galbiatica ito. Galing lang parang Squirrel. Scott 1932 596 Flying Squirrel. Ayan guys, ang mga antique na mga motor. Ito, Triumph 1929. Yan ang luma, 1923. Yan, 1923. Honda GP Grand Prix. So, lagayan pa lang ng susi. Wala pa yung motor. Ikaw, baka mayroon pa lang ibigay. Hindi ako makalag eh. Pangit na lang ko eh. Vintage yung helmet niya.
Wow!